sa vlog. Welcome to another video. So, napanood ko yung vlog ni Papa Edel regarding sa pag-reset ng ECU. So, sabi niya, okay daw dito sa pizza. As long as yata may ECU yung kotse mo. Pero siya, ngayon, gusto ko lang i-reset para syempre maging okay. Magkaroon ng refreshment dun sa computer box sa ECU niya. So, yun yung gagawin ko. So, kailangan daw, sabi ni Papa Edel, is yung isang cable. Yan. So, meron kaming tawag dito pang jumper ng sa battery. Pang series. Sorry, yan. Pang series. So, okay, meron na akong isang ano, and kailangan daw yun. Kasi ito ko hindi ko ginagamit, so mas matagal, mas okay daw gawin. So, ayun, sa-setup ko na. Pakita ko sa inyo mamaya. So ayan mga paps, pasingawin ko lang dahil sobrang init. And kakagaling ko lang sa EB kagabi. So ito, meron na akong sticker which is it's registered to my yung number dun kanina sa sticker is registered to your name na. So shout out to Lancer Owners Club Philippines. Meron na ako sa likod nito eh, sa likod. Ayun. So, di ko muna yan ikakabit. So, okay, first procedure is doon tayo sa harap. So, pinapasingaw ko lang tong ano dahil napakainit. Kagaling lang namin ng ride kagabi and it was epic. Epic. So, yan, set up ulit tayo. Itong pang series isa lang and then basahan. So kailangan natin i-disconnect tong negative battery, no? Kailangan matanggal natin yan para safe. Lalagay natin yung basahan dito. So wait lang natin. So ngayon guys, i-on muna natin yung ignition. Sagad daw ah, hindi pa pa-start eh. So magdamag ng nakapahinga tong kotse and mas preferred ni Papa Edel na ganon, matagal siyang napahinga. So yan, and then i-on natin yung ignition. Okay, yan. So and then i-open daw natin yung park light. Yan, so park light. So, sa napapansin nyo yung sa hood ko, ayan, may ilaw. Park light lang ha, yung unang light. So, naka-ignition na yan. All goods. Then, after nun, punta tayo dun sa harap. So, ayan, nakita nyo, naka-park light. Ayan. Park light. So, tatanggalin natin tong negative battery.
ngayon. So mga Pops, natanggal na natin yung negative battery. Ngayon, para safe, ilalagay lang natin itong basahan dito. So yan, takpan nyo lang para hindi siya didikit. For safety, no? So setup ko na din tong cable. So okay mga Pops, ayun. So itong negative terminal battery nyo, ayan. So hindi nyo yan tatanggalin. And then itong pang series, ikakabit nyo dito sa terminal nitong negative. Ayan. So for safety tong basahan, para nga naman hindi magdikit. And ayan muna. So mas matagal daw, mas maganda yung resulta. So siguro mga magdamag to dito, dahil hindi ko naman na siya gagamitin. So yun, hindi nyo papatayin pala yung susi andun, ano guys. Alam ko tama ang pagkakaano. So hayaan nyo lang naka-on dun. So yan. Kaya nabangan natin kung anong magiging resulta nitong sa kotse. So ayan na, naka-setup na dun. So bibiliin ako na din yung mga magulang ko, kasi baka mamaya, siyempre baba nila yung hood, yung ano, nakakonekta yung isa sa may positive. Pag nagdikit dito yan, ako. So make sure i-ano nyo din yung pamilya nyo, advice nyo din sila pagka ginawa nyo to, kasi baka mamaya pakailamanan, no? So hanggat maaari, yan, sabihan nyo sila, lalo kung may bata, para walang ano lang, walang magiging safety precautions lang, walang mangyayaring ano. So yan lang siya, siguro mga bukas ko na te-testingin yun, kasi mas matagal daw mas maganda. So ganyan na lang siya. So yan. So guys, ayun, kanina 3 o'clock or 3:10 ginawa ko to, yung reset ECU, 10:30 na po ng gabi. Ayan, gabi na. And still, dyan pa rin siya. So, sabi ni Papa Edel, mas matagal, mas maganda. So, overnight kung get maaari. And, ayan. Dyan pa rin. Iba rin natin siya ginagalaw. So, bukas, tiyan natin. Balik natin siya bukas. So, ayan yung setup. Panoorin nyo sa vlog nyo guys, yung bani tutorial. Is it easy? So, this is a 4G92 EFI engine. And, ito guys, gusto ko itong palitan. Sa totoo lang. Ayan. Basta, mas, hindi ko ano yung ganyan eh. So, kung may mas maganda pang brand, comment down below para sa direct wire. And comment down below kung ano mas maganda. 4G92A. So, yan guys. Morning mga boss. So, yan na. Maga na. Last 7 na lang maga. And, tatanggalin ko na to. Babalik ko na ang sa dati. Kaya natin kung anong baka mangyayari. So may malakas na lumagitik dun. Natunog. Totoo nga. May titikitik na malakas. So balik ko lang siya mga boss. So yan, may lumagitik. Hindi ko na videohan. Meron. Park light on. So, ayan mga boss, ulitin ko lang, may lumagitik. May tikitik na malakas. Sobrang lakas nun. Nagulat ako.
So, i-off natin siya ngayon. Off natin ignition. Ayan. And then on ulit natin. So meron akong check engine. Ayun, may lumagitik na malakas na naman. So wala na check engine. Start natin. Start. Ayos. Ayos ah. So yun mga paps, no. Nung pagka-on ko, may malak kas na lagitik. Nung nilalagay ko pala yung negative terminal na doon sa battery, sobrang lakas nung ano, hindi ko na-videohan, pasensya na, pero sobrang lakas niya. And kanina nung in-start ko, ay nung in-off ko and then in-on ko, may lumagitik na naman. So wow, ayos. Cold start. So okay mga boss, yan. Yan yung nangyari. So what is a vlog? Hapon na. And kaninang maga, so tapos ko nang ikabit yung sa may negative battery terminal ng kotse. So okay na siya. So hapon na ngayon, kakauwi ko lang galing tatrabaho. And then itatest drive natin siya. Tignan natin kung may pagbabago ba doon sa ginawa nating pag-reset sa ECU. So honest lang, no. Sa akin naman wala naman akong nakikitang problema doon sa kotse, kasi regarding na lang doon sa fuel regulator nga. Dahil rorodondo muna bago mag-start. So the rest all goods na. Ngayon, tignan natin kung ano yung magiging response, performance, meron bang good na mangyayari dun sa, or may maganda bang naidulot yung pagre-reset na yun. Yan ang maganda sabi. So ngayon, painitin muna natin siya and then test drive natin. Magbalanga loop tayo. So mga boss, something happened. Kumain lang ako, na-discarga yung baterya. Discarga yung baterya.